Sa buong araw na nakalipas ay naging abala si Jeff sa negosyo. Minsan na rin siya makadalaw sa mga magulang ito. Tuloy-tuloy lamang sa mabilis na pagmamaneho si Jeff. Nang makarating sa destinasyon ay tuluyan na niyang naipark ang sasakyan sa may kalsada ng dating bahay na tinirhan nila ni Chanley. Nginitian niya ang may-ari na nasa may terrace nang makita siya nitong palapit. "Magandang hapon, Mr. Elsmet." Pagbati ni Jeff. "Magandang hapon din naman, iho. Ang tagal mong hindi nakapunta rito ah." Tugon ng matandang lalaki sa kaharap. Tuluyan itong isinara ang dyaryo na binabasa. "Oo nga po, naging busy lang sa kumpanya." Sagot ng binata. Isang matandang binata na nagngangalang Howard Elsmet Sr. ang nakabili ng propriedad ni na Jeff. Isang retired American Navy ito. Unang napadpad ito sa Palawan. Matagal rin itong naglagi roon. Ngunit nang maibenta nito ang resort na naroon dahil sa health problem. Kaya upang ibenta nito ng tuluyan, doon natuto sa salitang Tagalog ang lalaki. Na magretiro ay pinili nitong manirahan sa isang liblib na lugar kung saan nakatirik ang dating bahay ni na Jeff. Tulad ng dating asawa ng huli ay mahilig din kasi sa dagat si Mr. Elsmet. "Sige ho, maglalakad na muna ako sa may tabing dagat." Pag-i-excuse ni Jeff matapos siya makipagkwentuhan rito. Napatango naman si Mr. Elsmet. Tuluyan na itong pumasok sa bahay upang maghanda ng hapunan. Mag-aalas 6 na noon. Kaya malamig na ang hangin na hatid ng karagatan sa balat ng binata. Sa nakalipas na 5 taon magmula nang maghiwalay sila ni Chanley ay lagi pa rin siyang nagpupunta roon. Mabuti na lamang mabait at pinapayagan siya ng may-ari na makabisita roon. Ewan niya tila may awa siyang nababanaag sa mga mata ng matanda sa tuwing makikita siyang nagpupunta roon. Naikwento niya rin kasi rito ang nangyari sa pagsasama nila ng dating asawa na si Chanley. Pinagmasdan niya lang ang payapang dagat sa kinatatayuan. Mga huni ng ibon pandagat na malayang lumilipad sa kalangitan. Para sa binatay gumagaan ang pakiramdam niya sa tuwing naroon siya. Patuloy lamang siya nakatitig sa paglubog ng araw habang nakapasok ang 2 kamay niya sa may bulsa ng suot-suot niyang slacks. Naging mahirap kay Jeff ang 5 taon na nakalipas. Ipinapakita niya lamang sa mga taong nakakasalamuhan niya na kinaya niya. Ngunit dahil sa pagmamahal niya sa mag-ina niya, sa pagtitiwala ng mga taong nakapaligid sa kanya ay unti-unti niyang nabuo ang sarili. Masaya na siya roon. Huminga ng malalim si Jeff. Ninanamnam niya ang sariwang hangin. Hindi katulad sa city ay mausok at halos nakakangilo ang amoy. Tumalikod na siya ng tuluyan nang mawala ang huling silahis ng sikat ng araw sa ibayong dagat. Ngunit napatigil siya sa paghakbang nang makita niya si Chanley na nakatayo. Ilang dipa sa kanya. Hindi siya agad nakapagsalita. Maging ito man ay ganoon din. "Kumusta? Lagi ka pa rin palang nagpupunta rito?" Tanong ni Chanley. Oo, kapag free time ko." Sagot ng binata. Tuluyang nangiti si Jeff. Humakbang naman palapit si Chanley. Napaupo ito sa buhangin habang nilalaro nito iyon sa pamamagitan ng hawak niyang katamtamang stick. Pinagmasdan naman siya ng binata. Hindi katulad noong mga nakaraan ay hindi sila nagkakaharap nito ng matagal. Pero ngayon tila umibang ihip ng hangin. Sa nakalipas na taon ay madami rin ang ipinagbago ni Chanley. Naging mas preserved ito. Ngunit hindi maipagkakamaling mas gumaganda ito sa paningin ng binata. "Tatayo ka na lang ba dyan?" Agaw pansin ni Chanley. Kaya upang mapakurap siya mula sa pagkakatitig sa mukha ng dating asawa, naiiling siyang nangiti. "Oo nga naman." Usal ni Jeff. Pinagsawa nila ang mga mata sa pagmamasid sa papadilim na kalangitan. Nag-umpisa na rin mag-ilaw ang malaking lighthouse, di kalayuan kung saan sila naroroon. Lumipas ang ilang minuto, wala pa rin ang nais umimik sa kanila. Hanggang sa hindi na nakatiis si Jeff sa katahimikan na nakapagitan sa kanila. "Kumusta?" Sabay pa nilang sabi. Biglang namilog ang mga mata ni Chanley. Habang si Jeff ay naiiling na nakatawa. "Ikaw muna, ladies first." "Okay lang naman," matipid na sabi ni Chanley. Napansin ni Jeff na bahagyang nanginig ito. Sa mga ganoong oras ay malamig na ang hatid ng panggabing hangin. Hindi na nagdalawang isip si Jeff. Mabilis nitong inalis ang suot na American suit. Agad naman nitong ipinatong sa palikat ni Chanley. Salamat." Matipid na tugon nito. Tumango naman si Jeff. Sa mga sandaling yun ay tila napipi si Chanley. Marami siyang gustong itanong at sabihin dito. Ngunit hindi niya alam kung paano mag-uumpisa. Sa lumipas na taon na dinadalaw ni Jeff si Norvin, ay lagi siyang iwas sa presensya nito. Nahirapan kasi siya ng sobra. Tila nakatanim na sa pagkatao niya ang pananakit sa kanya ng dating asawa. Gusto niya itong murahin.
saktan, ngunit hindi niya ginawa. Bagkus pinabayaan niya ang sarili na hayaan si Jeff sa nais nito sa buhay ng anak nila. Sa paglipas ng panahon ay unti-unting nakita ni Chandler ang malaking pagbabago na ninanais niyang makamit ni Jeff. Hanggang sa dumating ang araw na yon, kung saan tuluyang pinawalang bisa ng korte ang kasal nila ni Jeff. Tila nagising siya ng tuluyan. Puputulin niyo na nag-iisang dahilan para magkabalikan sila. You look great, Chandler. Siya nga pala, patawad sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo. Agaw pansin ni Jeff. Thanks, and it's okay. We learned so much in our fast. Nakikita ko rin naman ang naging pagbabago sa'yo, Jeff. And I'm glad that you're doing great. Napangiti naman ng maluwag si Jeff. Sa wakas tuluyang nabuwag ang tila pader sa pagitan nila ng babae. Sa isip-isip ng binata ay worth it ang naging sakripisyo niya. Muling bumaling ang pansin ni Jeff nang muling magsalita si Chandler. May itatanong pala ako. Ano yun? Jeff asked. Isang pilit ng ngiti ang nasilayan ni Jeff. Bakit ka nga pala pumayag sa annulment? Ganun na ba ako kawalang halaga sa'yo? Nagdaramdam na tanong ni Chandler. Nanatili pa rin naman na nakatingin sa malawak na karagatan ng tingin nito roon. Unti-unti namang umusog si Jeff palapit kay Chandler. Mabilis niya itong kinabig ng yakap. Naramdaman niya ang pagtugon nito, ang pagbaon ng mukha ng babae sa dibdib niya. Kahit kailan ay hindi ko inisip yan. Ginawa ko lamang ang tama, Chandler. Masuyong sambit ni Jeff. Unti-unti namang itinaas nito ang muka. Kitang-kita niyang sensero sa mga mata ni Jeff. Ano ang ibig mong sabihin? Tila may bigig sa lalamunan ni Chandler na magsalita. Pinili kong bitawan ka kahit sobrang hirap. Tiniis ko dahil alam ko mapapabuti kayo. I did that because na-realize ko na mas magandang maghiwalay tayo. Dahil ayaw kong dumating ang panahon na dahil sa pagmamahal na meron tayo ay lalo nating mawasak ang isa't isa. I'm sorry. Paliwanag ni Jeff. Isang masuyong dampi sa noong ginawa nito bago siya tuluyang humiwalay at tumayo. Nanatili naman tahimik na nakaupo si Chandler. I must go, Chandler. Paalam ni Jeff. Ngunit nanatiling walang imik ito. Napabuntong hininga na lamang si Jeff. Nag-umpisa na siyang maglakad hanggang sa muli niyang madinig ang masiglang tinig ni Chandler. Hey, iiwan mo na lamang ba ako rito? See? Wala akong dalang kotse. Nagtaksi lamang ako kanina. Naiiling naman ang initian ito ni Jeff. Bakit hindi mo sinasabi? Sige na nga, sumakay ka na. Bala ko rin dalawin si Norvin sa resort. Agad namang kumapit si Chandler sa braso ni Jeff. Binaliwala niya na lamang ang kakaibang damdamin na lumukob sa dibdib niya. Sa muling pagkakadikit nila, naglakad na sila papunta sa kotse. Patuloy lamang silang nagbibiroan. Naninibago pa rin sila. Hindi nila aakalain na ganoon ang kahihinatnan ng muli nilang pagkakatagpo. Ang akala nila ay mapupuno ng sumbatan at alitan, katulad noon. Ngunit maling-mali sila. Di yata tuluyan ang nagkapatawaran sila. Siguro kung naging ganito lamang kami, maybe, just maybe, naisip ni Jeff. Hanggang sa makasakay sila ay hindi mapuknat-puknat ang maluwang na ngiti sa labi ng bawat isa. Masaya namang nakatanang mula sa labas ng bintana si Howard. Masaya itong makita na nagkaayos na si Jeff at ang dating asawa nito. Hinihiling niya na sana magbago pang isip ng mga ito at magkabalikan ulit. Dahil sa katulad niya ay napakahirap na tumandang nag-iisa. Kung paiiralin lamang ng dalawang lakas ng loob para muling sumubok at magkasama ang mga ito hanggang wakas. Mabilis na lumipas ang mga araw at linggo. Hindi man aminin ni Jeff ay tila unti-unting nanunumbalik ang nararamdaman niya sa ina ng kanyang anak na si Chandler. Lalo ngayon, mas pinili na ng babae ang muling bumalik sa pagpapatakbo nito sa Northern Pamosa Resort. Kumusta? Pagbati sa kanya ni Chari mula sa kabilang linya ng telepono. Nasa private suite pa rin naman si Chandler sa mga oras na yon. I'm fine sis. Bakit ka napatawag? Takang tanong ni Chandler na tuluyang inipit ang auditibo sa may balikat niya hanggang tenga. Kasalukuyan kasi siyang nagsusuot ng stockings. Wala, gusto lang kitang kamustahin. Alam mo naman ang totoong dahilan kung bakit nagtatanong ako. May himig na pagtatampong tinig ng kakambal niya. Ano ka ba naman, Ira? Kung tungkol na naman sa dati kong asawa yan, pwede ba huwag mo nang ituloy? We're good friends now. Actually, papunta nga siya ngayon para sa 5th anniversary ng resort eh. Wika niya. Wow! Ang bilis naman talaga ng lalaking yan. Akala mo walang ginawang malaking kasalanan sa'yo. Pagpaparinig nito sa kabilang linya.
Kilalang kilala niya ang kakambal. Kung magkaharap sila ngayon, natitiyak niyang magkasalubong ang perpektong kilay nito, habang ang butas ng ilong nito'y nanlalaki. Gusto niyang humalakak ngunit nagpigil siya. Hira, relax, magkaka-wrinkles ka niyan. Pagsaway niya rito. Fine, pero sinasabi ko sa'yo, Twinnie, huwag ka na ulit magpapauto sa job na yan. My gosh. Chanli, isipin mo naman ang sarili mo. Matuto ka na dapat sa pagkakamali mo sa nakaraan. Mahabang paliwanag ni Chari. Opo, sige na at baba na ako. Tatawagan na lang kita mamaya. Pagpapaalam niya sa kakambal, tuluyan na niyang ibinaba ang auditibo at muli pa siyang humarap sa salamin upang sipatin ang ayos niya. Isang pulang dress iyon na humahakab sa balingkinita niyang katawan. Bagamat nagkakaedad na rin naman siya, ay hindi niya pinababayaan ang sarili. Lalo at humaharap siya sa napakaraming tao. Dala na rin sa field ng business niya. Ang itim niyang buhok ay hinayaan na rin niyang lumugay. Dahil sa gabi idinaos ang naturang pagdiriwang ay pinili niyang pakapalin ang make-up upang ma-enhance rin naman ang beauty niya. May nakapagsabi kasi sa kanyang kaibigan niya na eksperto sa pagme-makeup. Kinuha na niya ang itim na clutch bag niya na nasa ibabaw ng kama niya. Tuloy-tuloy na siyang lumabas sa pinto ng suite niya. Dire-diretso sa paglalakad papasok ng elevator. Akmang hahakbang na siya upang makapasok sa loob niyon nang bigla siyang sanggain ng isang babae. Oops, sorry girl. Nagmamadali kasi ako. Pagpapaumanhin naman ito sa kanya. Matipid lang naman niya itong nginitian. Pero deep inside ay medyo inis siya sa ginawa ng babae. Ang luwang-luwang nang pwede niyang daanan. Masasagi pa niya ako? Tanging sa isip lang naman ni Chanli na sabi yon. Kahit busit na, napansin pa rin niya ang pagtunog ng mamahalin nitong touchscreen phone mula sa loob ng sling bag nito. Nasa tingin niya hindi basta-basta ang halaga. Hi, yes B, pababa na ako. Wait mo lang ako riyan, okay? Sabi nito mula sa kabilang linya. Nang magbukas na nga ang pinto ng elevator ay nauna na ang babae na lumabas. Sinundan naman ang tingin ito ni Chanli. Ngunit laking gulat na lang niya na ang mismong kausap nito pala kanina sa tawag ay walang iba kung hindi si Jeff lang naman. Kitang-kita niya kung gaano kumapit sa braso ng dating asawa niya ang babae. Hindi niya aakalain na all these years na nagkahiwalay sila ay may ibang babae rin pala ito sa buhay nito. What do you expect? Na walang ibang babae ang papalit at pupuno sa pagkawala mo? Gayong kilala mo kung gaano siya kasipag sa kama. May bahid ng sarcasm at bitter yon. Ang balak niyang pag-iwas sa mga ito ay hindi na niya naisagawa dahil tuluyan na siyang nahagip ng tingin ng lalaki. Isang maluwang na ngiti ang ipinakita niya. Siya na rin ang kusang lumapit sa dalawa. Good evening, Jeff. Mabuti naman at nakarating ka. Labis niyang ikinatuwa na kalmado ang tinig niya. Of course, mawawala ba naman ako? Siya nga pala, meet Max, Maxine Pineda. Pagpapakilala ni Jeff sa babaeng kasama nga nito. Hi there, ako nga pala si Chanli Minos. Maiksing pakilala niya. Hindi naman niya kailangang ipakilala ang sarili rito. Besides, hiwalay na sila ni Jeff. Kung ito man ang latest ng ex-husband niya na inakala niya nagbago na pero hindi pa pala. Hindi inaasahan ni Chanli ang paglalahad ng palad ni Maxine sa harap niya. Kita niya rin naman ang ngiti nito sa labi. Hindi niya batid kung may halong kaplastikan man yon. Yes, of course. Jeff talks a lot about you since nang maging mag-best friend kami since high school. Sabi nito. Talaga? Yun lang ang nasabi ni Chanli. Hindi niya alam ngunit unti-unti ay hindi na niya nagugustuhan ang itinatakbo ng usapan nila. Oh, sorry. Nakalimutan ko. Baka nagtataka ka kung bakit hindi ako kinikwento ni Jeff. Napakasilosa mo kasi dati. Hagik-hik nito. Kaya upang pamulahan si Chanli, pasimple namang siniko ni Jeff si Maxine. Kitang-kita niyang pagre-react sa mukha nito na nagsasabing ano. Huwag mo na lang siyang pansinin. Lasing na to kaya kung ano-ano ang idinadaldal. Paghingi naman ng pasensya ni Jeff. Lasing? Hindi pa nga tumatama sa akin yung iniinom ko kanina sa silid ko. Patuloy nito na nakatikwas pa ang dulo ng kilay. Sa sandaling yun ay titig na titig ito sa binata. Pwede ba? Huwag mo naman akong ipahiya rito. Panunuway ni Jeff. Inakbayan na niya ito at pilit niyang inihila ito paalis. Sige na, baka hanapin ka na sa stage. Hanapin ko lang si Norvin. I'll explain everything later. Tumango na lang si Chanli at hindi na siya sumagot. Tuluyan na siyang tumalikod at naglakad papunta sa harapan. May ilang special guest ng event sa resort nila ang binabati siya. Ngunit hindi na niya pinagkaabalahang kausapin ng mga yon. Agad siyang tumayo sa stand microphone na nasa gitna. Good evening everyone. Just enjoy the night. All the drinks and foods are in the house. Malakas niyang anunsyo pagkatapos.
Naiiling na pinagmasdan lang ni Jeff si Maxine sa mga sandaling yon, habang ngumunguya ng pineapple bits. Baliw ka talaga, Max. Baliw na kung baliw, pero aminin mo kung wala ako na nagbibigay ng advice sa broken marriage nyo ng babaeng yon, ay nasiraan ka na rin ng bait. Pangaalas ka nito. Diretso nitong nilagok ang gin na nasa baso nito. Oo na, pero tigilan mo ng pag-inom. Remember, sumaglit ka lang dito, baka hanapin ka ni Matt. Muling pagpapaalala niya. Yes sir, yes sir. Sumaludo pa ito sa kanya. Isa sa mga sponsor din ang mami ni Maxine sa dating eskwelahan nila noong high school. Nag-transfer ito nung third year high school sila. Kahit na una niyang nakilala sina Lawrence, Paul at Andy ay hindi maikakaila na higit din sa best of friend ang turingan nila ni Maxine. Naging tagapakinig niya ito sa suliranin niya, mapapersonal na suliranin o problema niya noong mga panahon na nakilala at na-inlove na siya sa magkambal na Chari at Chandy. Wala itong ginawa dati kung hindi damayan siya, kahit sobrang toxic niya rate. Kahit na ito man ay mayroon din namang pinagdadaanan dati, kaso biglang nagbago yun nang maagang nabuntis ito ng boyfriend nito. Lumipad ito papuntang Italia, para roon magsimula ng pagpapamilya, kasama nitong anak nitong si Matthew Liam Gallagher. Pero katulad ng marriage life niya ay dumaan din sa upside and down iyon. Hanggang sa, believe din ako sa'yo, dude. Wika ni Maxine kaya upang mapabalik ang pansin niya sa babaeng kasama. Why? Kasi kahit ilang beses ka nang sinaktan ng babaeng yan, mahal na mahal mo pa rin. Habang si Mateo, ayun, pumapag-ibig sa babaeng higad. Sarap ipatulpo at nang mabash ang hayop. Gigil nitong asik saka tumungga na naman ito ulit sa hawak na baso na sinalina na naman ito ng gin. Sa tingin mo may nararamdaman pa ako sa ex-wife ko? Amused na baling niya rito. Napabaling ang pansin niya kay Chanley na nasa gitna na ng dance floor at isinasayaw ng isang makisig na lalaki. Inalis lamang ni Jeff ang pansin nang dumako ng pansin ni Chanley mula sa kinaroroonan nila ng kasama niya. Yes, you are madly in love to your ex-wife, dude. Halatang halata naman sa lumipas na buwan na kakabalik ko lang galing Italy ay bukang bibig mo pa rin siya. Kilala kita. Tukso ni Maxine. Hindi na nito napigilan na lumapit at didikit ang katawan kay Jeff na abala sa pagmamasid kay Chanley na nakikipagsayaw sa ibang lalaki. Nang pumaling ang mukha ni Jeff sa direksyon ni Maxine ay hindi na niya alam ang sumunod na nangyari. He instantly claimed his lips to her. Kitang-kita ni Chanley ang nangyari kung paano halikan ni Jeff ang babaeng kasama nito na nagngangalang Maxine Pineda. Ewan ba niya kung ano yung naramdaman niyang kumurot sa puso niya. Basta ang ginawa niya na lang ay bigla na lang siyang napaiwas ng tingin. Are you alright, Miss Minos? Tanong ni Fritz, ang lalaking kasayaw lang naman niya ngayon. Nagmamay-ari ng isang sikat na shoe store sa Maynila. Mabilis niyang itinaas ang mukha niya upang kahit paano ay mapigilan niyo ng pagtulo ng luha niya. Ngunit hindi pa rin nakatulong yon dahil kusang tumulo ang luha niya. Wala to, napuwing lang ako. Pagdadahilan ni Chanley. Let me see. Gentleman na saad ni Fritz. Nakuha na nitong itaas ang mukha niya at hinipan nito ang mata niya. Marahas na itinulak ni Jeff si Maxine. Nangingisi-ngisi lang. Hindi nito alintana ang galit na rumaan sa mukha ng binata. Alam na nitong galit na siya sa mga oras na yon. Ano ka ba? Peace na tayo. Ito naman. Para halik lang naman ang damot nito. Biro ni Maxine na nakanguso. Max, umayos ka. Hindi na nakakatuwa. Babala niya. Muli siyang bumaling sa kinaroroonan ni Chanley. At ang nakita niyang eksena ay lalong nagpakulo sa dugo niya. Napasinghap na lang si Chanley sa sumunod na nangyari. Ay nakita niyang nakikipagsuntukan na si Fritz kay Jeff. Hey! Tama na yan! Pwede ba tigilan niyo na lang yan? Suway niya sa dalawa.